Someone's mega love shot. Someone's kitchen. Mag-ayos na gamit yan. Kaya ano ang ayos na natin. Ama na. Bago pa lang na sa gani. Nung pawan ang ref naman kinakuhaan na sang dako. Sino? Ang puso ko ay nagdurugo. I'm good Samans. Thank you. Ha? No. Hindi ko. No. Ikaw lang. Arin ako. Arin ako. Paano naman nasa? Ang puso ko ay nagturago. Ilang play off kung ako magluto. Maghataw naman sa sa'yo. Ano ko no? Mano sa? Ang bako ay sino mo amo sa pagkaan. Sino? Anong wala ka duha sila? Anong wala? Kita mo duha ka bilog ginatag ko. Isa-isa sila. Anong wala? Unang sa dugay-dugay man ako naman sa ano itong kuruan mo. Ano ka pala ko pa. Missile on standby. Ay, hindi ko napatay. We've taken the lead. Target down. Enemy contact. Target down. Shot. Tango down. Grenade. Patay. Contact with enemy. The lead. Objective almost complete. Keep it up. Reloading. Target down. Target's in sight. Enemy
Tango down. Reloading. Cover me. Okay. Target down. UAV online. Enemy down. Enemy in sight. Lead. Enemy down. Enemy contact. Hindi ka nakabit. GM, nabuisit ako siya. Bala niya si Fiang. Ikaw na pet-peeve ko. Kaya gads ni Kuya. Headshot. Subong si Fiang na itanungan. Ilinit pangalan kay Piang. Hindi ko na ko like. Hindi ko na gusto si Piang. Wala ko si Jaren. Si Jared, Napapay ko. Nami si Jaren ang kay... Ano na akong sila? Hindi ko na Enemy in sight. Tango down. Paano ba nito yung ano? Contact with enemy. Napatay. Kaya na. Oo. May Ano pag gusto niya na bason niya? Hata ni kagapon ko sa nagambang patinuan kundi Down. Winning this one. ano kay manuglaka tapos lang ba pag patino niya tapos basa na mareklamo. Style. Sila subong na sa nagambang ay tinuan kung ibrasyan ako ni mabasa buwas. Ano madala. Tadi kagapon, mga tani-advance na yung mga ganun. Subo sila. Ako na naman MVP. Ano MVP naman? Enemy contact. Suman, thank you. Ay, ngamuk like. Mga Chinese ang gumdrag na magkasama na tayo. Ang puso ko'y nagtulog na para sumisikip ang bibig ko. Frontline. Frontline. Ano naman sa magkalato. Ang puso ko'y nagtulog na sumisikip ang bibig ko. Higad bala ka mo bala? May kontra. Ito ka tiro. Incoming golds. Incoming golds. Get down, sniper. Ayan, kasi mo.
killer drone ready for deployment. Subukan mo ko sa inyo. Ay, naglaro. Ay, napatay na ako. Wala ko ba? Target down! Enemy down! Contact with enemy! Predator missile on standby. Ay, UAV online. Taking the lead. ubos ko ng pasok. Hanggang. Lagyo. Lagyo ko na. Hanggang. Enemy down! Contact with enemy! Patay ako. Enemy! Okay. Nalood. Lahat sila. Lalo niya na eh. Patanay na sila. Oo, sa last pagkalayo ko. We've taken the lead. Target down! Ang dami kong Winning this one. Oh. Dua. Target down! Sniper. Yan. Nabala ko lang. Sniper. Sniper eliminated. Sniper eliminated. Contact with enemy! Ang puso ko ay nagdurukot at ang sumisikip ang titik ko ang nakikita sa aking UAV online. Targets in sight! Inside. Labas. Tango Taking the down! lead. I'm coming. Get down, sniper! Double kill. Maganda ako bahay. Watch out! Grenade! Targets in sight! Enemy down! Gusto mo ko na? Sniper! Grenade! Run! Sniper eliminated. Target down! Kaya pangayo kahit siya. East. Lumago ka na eh. Para ko to sa... May ginagawa na sa akin sa magaling tugina. Ang bako bangon na dakalit kinang himus. Sumba na niyo. Bangon na dakalit kita tinuan yung mga ligdaan. Ang karoon na. Ha? Kaya ano yung tsura niya? Enemy in sight! Hindi mo man na mabrasan. Ito ang brasan. Butang na rin. Butang na rin. Brasan ko. Susunod ko yun. Susunod ko yun. Target down! Friendly nuke is ready. Grabe ka. Mayroon mo ako. Sino? Get down, sniper! Nakaon na nasa. Wala sa mga nakaon ka na. Taking the Ang tagaan lead. ko na sa pagkaon. Ay, nakatay ko din ako. Objective almost complete. Keep it up. Oh. We're almost there. Keep it up. Kalma, baby. Kalma. Kalma, baby. Kalma. Kalma. Saan ako pupunta? Kalma, baby. Kalma. Yahoo! Ako man gapon ang Contact with enemy. Wala.
Ang puso ko'y nagdurugo sa parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na Someone's Kitchen. Ayan. Sino to? Ay, ala. Ala. Delta Link Channel. Make a love shout out. Thank you. Ala, ay. Hindi ko na ano. Hindi ako nakapag... Ano tawag niya? I just go, no? No. Mampang ako. Piyak galing niya ako. Tinala ko yung mga jacket kay. Balhin tanay sa piyak. Balhin damo. Galing nagalantaw sa akong games an. Tapos hindi ko na jacketan. Wala ako man na ano kay. Wala. Oh. Kaya na busy ako. Okay. Ara galing damo na comment to. Okay. Baga may mga talents na tanan no, namin sila magkanta. Siguro na magsaot. May mga talents na tanan. Hindi na lang ang pipibira tayo. Ay, may sumatong. Hindi na ako mampangya. Wait. Hindi ko na magampangya. Dari kuya sa may rank match. Delta Link Channel. KFHN TV. May love shout out. Ang Kwan. Anong talks ni? Leah Mix. Thank you, Leah. Ayan. Oy, Pangil. Andyan ka pa rin? Wait lang, Pangil, na maglalaro muna ako. Delta Link Channel. Yan, puntahan natin channel mo. Delta Link. Hello, thank you. Hello, friend. Hindi mo na ako mag-ano kay... Dito muna ako para... Ay, naku, takbo. Ang puso ko'y naglapaw ko. Yuting. Hindi, sugatan lang tadi kontra kay. Hindi na ko man. Lapaw ko. Targets in sight. Targets in sight. Ay, Diyos ko na ikaw. Tay ka. Targets in sight. Ano naman sa ano naman sa ayo to? Pinabisit ako sa akong live. Gusto mo get headshot. Contact with enemy. We lost the lead. At least may bala kayo maubusan ko. Enemy contact. Target down. Predator missile on standby. Dulog ka lang yapon. Malakpod naman ko din. Ay. Contact with enemy. Tango down.
Ano ka? We lost the lead. Tango down! Ay, naigo ko. Sige lang. Hindi ay ka mo. Ano ka din patay ka. We're failing this mission. Target's in sight! Ay, nara siya sa likod. Enemy contact! Amin. Lost بزنیم the lead. Ano ko no? خلاف May kontra ako na gambal so. Amon ang gay ng bal blaan mga batian mo. Pick it up, team. اما نمیخورم Kontra این na چیه ano na mga ibang lahi. یه چیز بازی کنم ما یاری 4 نفری اما اون یکی حال نمیده Good shot! Tango down! Alam. اسنایپ کنم Enemy in sight! Patay na naman siya. Target's in sight! Dira lang ka mo. Victory yung gap. Ay, defeat. Mabutang ko lang microphone. تلویزیون خریدی بساته Dati asa ako. Mambal ko lang. الان بچه میخواد بیاد اینجا بخوابه Butin yung wakal nyo. ماما برو احساس خوابه بعد یه سالگی الان میاد جاش میخوابه Butin yung wakal nyo. Ang tanga ko yung bala. Kapatim ko nga sa mga sila. Ay! Lost the lead. Uy, ako naligo lang. Hello. Hambal ka mo da. Hambal mo ko. Hambal ka mo da. Enemy Ay, contact! ay, di pa siya naman ako dito sa... Contact with it! Namin, sa'yo na kag-istorya na isa na yung ulang tintindi. Anong lahi ka mo? Bam! Yes! Napatay. Face cut. Enemy down! Parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Ang puso ko ay nagdurugo. Parang sumisikip ang dibdib ko na magkasama na kayo. It's going fine. Nag-type siya. Contact with enemy! Anong kaaway? Ano ka mo? Enemy? Patay naman ito. Kami nang patay ah. Ang puso ko ay nagdurugo at parang sumisikip Enemy in sight! Target Boom! down! Ay, sa likod siya. We're losing this fight. Kill. We lost the lead. Gusto ko ma-headshot ba? Sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Bring it up, squad. Ang Target's in sight! puso Target down! durugo, parang sumisikip ang dibdib ko. Enemy down! Enemy in sight! Watch out! Grenade!
Good job. Oof. Annihilator. Hi. Contact with enemy. Annihilator. Annihilator. Si Whitey man isa. At kahit di naman ako. Hi. Wow. Great. Great. If once you must Come, I'm good. Hi. شنو هذا؟ هذا
Ala, may love shoutout vlogs. Sir Leo, may love shoutout. Wala, hindi ko nakita. Sorry. Yan si vlogs. Sino siya man? Si vlogs. Parang sign of Christmas. Vlogs, thank you so much. Ayan. Punta natin ang video ni vlogs. Wait, lifting platters. Yan, vlogs. Andito ako sa bahay mo, ha? Ay, nakasubscribe na pala ako sa iyo, vlogs. Ito na lang yung Yahoo. Mo gani nga kasi nung Sabi ko kami, gaga. Kuhaan ka gani. ito si Facebook. Di, makaon ka pa man. Dami ang himusang kaplo. Oo, ang bakot ikaya mo ni Pioron. Ikaw lang na mapiod. Ay, ako na. Ako na mala. May naman ginakap kung may dito. Yawa. Kaya tanda, yung time na may ulo brown to siya. Isang kambal na ba? Sir Leo. Tripan niya ko pati noon sa bilog yung relay. Hindi na sa'yo. Ano siya gold? Kaya hindi, yun, kaya doon nga, nag-abot pa niya yung station. Kaya, Yung problema mo. Ano pang pao? Adobo ni Mary. Ano? Kaya mo na kami pansit tatag ni Mary. sugod ko si JP na magkaon pansit. Hindi siya magkaon sa manok na sampol ko yung nimo, hindi pa nako to. Hindi siya magkaon sa may panit. Yeah. Naluod lang siya. Ang ginakaon na lang ang mga may panit ang chicken joy lang. Pero mga tubo, tinula na rin. Ano sa siya gusto. Pat ako naratnan. Naman wala. Nakuha na naman ako. Uli ko lang na-realize na hindi sakit namin may panit na tuon. Tigil ano na ako. May pakot yung gak na binuwis ito siya. Lawal. Naka isang oras na to. Ibalik ko sa puno ba? Siguro malabang. Ito yung tawag sa likod ko.
Sa likod. You've taken the lead. Targets in sight. You've taken the lead. Enemy contact. Nabalang diet ka na tapos sa lagid Enemy ni in sight. sa lagid ni Christina kag ni Mary mo kayo natatangka naman sila si ko utod ng diet. Mary. Ang Carla. Enemy down. Duwag ka lang nalaminate ng bread. Sino? Kulit, dingdong. Na-nominate si Colette nga. Bako na si mo, di ba? Ginaminate ko ni Binsoy. Binsoy. Sa subong na nagali. Pero wala ko na kung sa doon. Sa baduka. Duwada naman ang magwadaan. Kaya na nominate si Katana, si Colette, Kanata. ang Longpat, si Mark, at si Dylan. Diyan ko ang kaya ko. Ha? Tango down. Eh? Mga ba hindi na ko lang. Si? Enemy contact. Hindi lang. Bako yung boots, no? Bama ka pa. Alin na siya sa showtime na especially nung dam ng lutuan Kita sa ko na. Ito ko yan si ano si Darren. You've taken the lead. Enemy in sight. Enemy down. Namay ka din magtumbo. Double kill kay. Tango down. Gusto ko din headshot yun. Contact with enemy. Takbo. Down. Ikot ko. UAV online. We've taken the lead. Enemy in sight. Nakay sana ako oras ako na. Enemy down. si Dong, si Pat, si sa tanan. Mas save mo sila yung kadama ko sila yung Enemy down. kadama sila kaduan. Kaya gusto din namin, kung sila mag-doon. Uno na, marami, ang kailan pa ding Dong, kay Sweet. ginaanda sa Patrick. You've taken the lead. Na, yan ba, kung konta, may nabalan sa Patrick. So, dominante siya. Ha? So, dominante siya. Teka, engineer daw siya. Oo nga eh. Enemy So, contact. Kaya namin, usually namin, kaya namin, sa way, sa sige ko pa nilag sila, namin man sila. Si Patrick. Daog kami. Bye, guys. Oo, ang ilang. Bye.